bakit nyo naman naisipan nito at uh, ano ho bang masasabi nyo sa mga bumabatikos na bakit daw kayo namimigay? Eh, doktor po ba kayo? Well, una sa lahat, Banat, alam mo naman yung nangyari, nagkaroon ng crackdown doon sa mga nagpro-produce ng ivermectin. ba diba? yan nga yung ating uh, naging investigasyon sa kongreso o yung briefing sa kongreso na yan din yung kinagalit ko. Nang na sabi ko nga ako uminom niyan, uh, ako mismo, no? For... Uh, nung buong panahon na nagkasakit ako nung nakaraang buwan, tatlong beses, eh bakit naman yung ivermectin sinisingle out ninyo? Ang dami kong ininom, vitamin A, vitamin C, may paracetamol, may vitamin D, immune core, tapos yung linwa, no? pati yung coconut oil. Eh bakit naman tong ivermectin na apat na dekada na, 40 years, 3.9 billion ng katawang uminom nito, eh bakit na pinagbabawalan? Yun, banat yung pinanggalingan ng aking sinasabi that time eh. Kaya nitong kailan lang, nakita ko talagang ang tao no, na nagsasalita na pa paano makakuha ng ivermectin. At syempre, dahil nga doon sa investigasyon, marami rin tayong ginawang pagbabasa at pag-aaral. Alam mo, banat dito sa Peru, uh, ginawa nila to dahil, alam mo, may mga kanya-kanyang state sila, no, parang US din. Uh, yung sham na estado, gumawa sila ng kampanya ng ivermectin. Yung Lima, Peru, yung gitna na kanilang kapital, uh, walang ivermectin. Dito sa sham, bumagsak ang mortality rate, bumagsak yung pagkalat ng sakit na COVID. Uh, sa Argentina, yung mga doktor, walong dang doktor to, may pag-aaral yan, nasa FLCC webpage yan, clinical trials. Official na trial na ginawa. walong daang uh, healthcare workers, binigyan ng ivermectin, yung apat na daan, hindi binigyan. Yung walong daan, walang nagkasakit. Uh, of course, vaccinated na sila, no? May vaccine na rin naman yan. Pero yung dito sa 400, 58% or almost 280 plus nagkasakit. Ah, uh, ginawa rin, oh, rin to sa Mexico. Yung okay. isang estado yung pa sa dulo ah. Sa so, tuloy-tuloy itong mga ibang bansa na ay ibang estado ng Mexico, ayaw well, na Ivermectin yung Ministry of Health din doon pinagbabawalan. So ginawa niya nagkaroon siya ng deworming campaign. Mm -hmm. Para panlaban sa bulate kasi yun naman ng sinasabing gamit sa Ivermectin. Mm -hmm. Aba, sa lugar niya parang lahat, no? Daledretso ang pagtaas, ang dami nang namatay, daan-daan. Sa lugar niya, apat lang ang namatay at talagang mababa ang pagkalat ng ivermectin. Ito naman po mga kwentong to, ay yung mismo nasa trial po yan. Tapos kailan lang, nakakatuwa tong kwentong to eh, yung isang Yale professor, uh, oncologist, yung sa sakit ng cancer, at siya rin hmm. ay uh, head ng laboratory sa Yale, kumampi siya at sinabi niya na tama yung ivermectin. Kasi ang nangyari sa kanya, yung tatay niya, Italiano siya, mamamatay na sa Italy. Di ba noong mm -hmm. araw, nakita natin yung paglaki ng problema sa Italy. Umuwi siya. Wala na, hindi na nakita. Alam niya, mamamatay na yung tatay niya. Pininom ng Ivermectin, nag-survive. So mula doon, although may mga iba siyang ano ah, may mga kontra siya doon sa ibang aspeto ng Ivermectin, na sinasabi niya, ganito yung effect. Parang doon lang naman sa medical level, very scientific na yung kanilang pinag-uusapan. Pero basically, sinasabi niya, tama yung FLCCC sa Dr. Corey at tama yung paggamit ng Ivermectin. So ito naman po, internet lang eh, no? Kaya tingnan lang ng tao yung pag-aaralan lang nila to at makikita nila kung ano talaga ang visa nito. At ako naman nga, katulad ng nasabi mo rin at nasabi na natin noon pa at sinasabi na maraming tao, kung hindi naman to nakakasama, wala naman tong adverse effect, 40 years na tong ginagamit, eh pabayaan yung gumamit at tao at baka naman totoo at malaki at marami tayong masasalbang buhay. Uh -huh. Ah, Kong Mike, in your own personal knowledge, bakit po ba itong ivermectin eh merong uh, sabi na natin preventive or uh, makakatulong sa COVID? Ano bang meron dito sa ivermectin? Baka kasi siniisip ng iba eh baka naman agi-agimat lang 'yan. Ano ba 'yan? Bakit bang meron? Ano bang meron diyan sa ivermectin? Uh, ang isang bagay na sinasabi nila at maging sa Australia no, sinabi na nila, established na nila na ito'y nagagamit. Nilabanan nito yung so SARS yung parang COVID din po na pinanggalingan natin itong ilang taong nakaraan. No, yung SARS sa Hong Kong, sa China. Kasi parang sinasabi niya basically on a scientific level na number one, pinapatay nito yung proteinang pwedeng kapitan ng virus. At number two, sinasabi niya hindi siya makapag-replicate. Pero again, alam mo ba na ang hirap magsalita sa mga kababayan natin dahil nga hindi naman ako doktor eh. No, mm -hmm. Hindi hindi naman tayo doktor. Pero sino ba nakikipaglaban dito sa ivermectin? para gamitin sa Pilipinas? Mga doktor. Sino ba pumihingam ng ivermectin sa ngayon? Mga doktor. Kasi po, marami mga doktor, humingi po sa akin, humingi doon sa mga kaibigan ng doktor. Siyempre, kailangan din po nilang proteksyon eh. Kahit na nakavaccine na sila, ayaw nilang mahawa. At sino ba paglaban sa mga bu sa buong mundo? Almost 490... Ah, I'm sorry. Yeah. Almost 290 plus scientists. Mamaya, mapapakita ko sa iyo yung datos. Ang nagsasama-sama para sabihin na totoo to at dapat ito. Kaya lang naman ang sinasabi nila, o oh, hindi pa established, kailangan pa nating ayusin. Oo, totoo yun. Pero kung ito sana'y nakakasama at ikamamatay ng isang tao o magkakaroon siya ng brain damage o talaga may side effect na hindi maganda, eh yeah. ako mismo sa sabi, teka lang ho, huwag nating inumin yan. Eh, one of the safest drugs in the world at nanalo na po ito ng Nobel Peace Prize yung mga gumawa nito dahil nga maraming natulungan na magamot sa river blindness at yung mga ko sa katawan. Mm. Ito kong Mike, actually ako kahit mismo pag ni-research mo, uh, sa Amerika, aprobado ito. Ibig sabihin, pwede itong i-prescribe ng mga doktor sa Amerika. Although, uh -huh. sinasabi naman nila, hindi for COVID. Okay? Pero ang yeah. point nga doon, kung ito'y piniprescribe ng mga sa sa Amerika, ibig sabihin ito ay safe kung piniprescribe na ito. Okay. Yes. So yun yes. naman ang tingin ko dito, kung uh, sabi nyo nga, kung safe naman, eh bakit hindi i-try? Malay natin yes. bumaba ang COVID nito, di ba? Actually sa Amerika, ba na tama yung binanggit mo, pinap ang, ang doon lang sa binanggit mo pinapayagan to para sa COVID. Mm -hmm. Off-label. Yung sinasabing mm -hmm. off-label, para kasi kumisan, may sakit nga ang katol nga, uh, kunyari lang, may sakit ka sa sa uh, ulcer ganyan. Mm -hmm. At may nakita silang gamot na pwedeng makatulong sa yung pagkakatawan. Mm -hmm. Pwede lang i-prescribe 'yon habang ganun yung pinapayagan sa Amerika. Dito, pinagbawalan ng ating mga doktor. So mas mm -hmm. masama pa o mas ma, para bang mas uh, mabigat yung sitwasyon natin dito para sa ating mga doktor. Dahil DOH came out with a statement at papakita ko rin niyan sa iyo na sinasabi niya, wag mong i-prescribe pero yung sabi, sabi ko, eh safe naman pala. Bakit nyo pinahihirapan ng inyong mga sarili? Bakit tayo nagdidebate? Ganun ba ang sitwasyon natin na para bang ganun ba katakot ang Big Pharma? Ganun ba katakot yung mga nakipaglaban sa mga gamot na mahal? Na pagka ito gamot na mabisa o makakatulong, eh natatakot kayo? Eh ano masama? Kung talaga nakakatulong to, diba? di ba? Diyan din naman nagsimula ang penicillin, diyan din naman nagsimula ang aspirin. Eh pabayaan natin. Hindi naman to naman to Alam mo ba, ano, balat ah, sa studies nila, sa ivermectin at saka aspirin, mas marami pang adverse effects, mas marami pang naapektohan ng aspirin kesa sa ivermectin. Eh, ako, uminom ako. Ka, nung isang araw, uminom ulit ako. May mga kaibigan ako, umiinom ngayon. Mga doktor, mga general, mm -hmm. no mm -hmm. na umiinom ngayon. Ngayon lang, doon sa UP, yung thread namin, mm -hmm. ng mga kaibigan ko sa pamantasan ng Pilipinas, lahat doon, nagsasabi, pengi kami. Alam mo, marami din doon doktor, marami nagsasalta. Pero ang tinanong ko, nagtanong sa akin, pwede ba kaming makingi? Sabi ko, pwede ho naman, pero limitado yung supply. O sabi ko, magpalista kayo. Eh, halos lahat sila nagpamalista eh. Hindi ko ho yan pinipilit. Kung ayaw po, walang problema. Pero doon sa gusto, at doon po sa sa pananaw nila, ay makakagaling. Hmm. Ang kanilang sarili, o ang kanilang mahal sa buhay, eh meron pong access. Huwag kayong maglala. Ngayon ba na tumataas na presyo nito ah? Uh, mm -hmm. Nagugulat ako. Pero yan po talaga, dapat mura lang. Ako, libre. Hindi ko binibenta. So, kayo kung ngayon, medyo, di ba, may nilabas kayo, latest. Mamimigay kayo Diyan sa Quezon City, di ba? Yes. Uh, ang tanong dito ng ibang, o oh, yung sinabatikos ng ibang tao dito, lalo na meron ako isang doktor na kilala, binatikos kayo, na talaga, doktor ba daw kayo at bakit kayo namimigay? Doktor ba daw kayo, bakit kayo nagpe-prescribe? Ano ho masasabi niyo ho dito? Totoo po yun, hindi po ako doktor pero naintindihan ko po ang issue ng ivermectin at naintindihan ko rin po yung batas. Ang pagbibigay po namin ay nakabatay sa uh, sa isang compounding laboratory na fully prescribed ng isang doktor. So on the legal basis, nandyan po yan. You know, they can look at it, gusto nila, idemanda nila ako, uh, ganyan po yan. Number one. Number two, pagdating po sa ivermectin, isa lang ho tanong ko sa kanila. Kahit sinong doktor, tanongin. Yan po ba ay may masamang epekto? Yun lang ang tanong ko. May masama po bang epekto yan based on WHO at FDA? Meron ako nakakita ng doktor, nilabas niya yung isang artikulo. Binasa ko. Nako. Eh, alam nyo, hindi po tayo doktor, pero nakakaintindi tayo ng English. Mm -hmm. Ang sinasabi po doon, pag ikaw ay merong ganitong sakit, yung mga uh, liver blindness at saka yung mm -hmm. isa pang sakit pa ho yun, Nagrabi na yung sakit mo at uminom ka, yun ang pwede ka ma-apektohan, eh wala naman po tayong ganyan eh. And nakalagay pa doon sa report na kanyang ipinablish, o oh, kanyang uh, inattach, very and likely rare mm -hmm. ang sakit po na yun. Number one. So, kung safe po to, ang tanong ko sa doktor, bakit nyo pinagbabawalan? Ba't kayo nagagalit? At sabi po nila sa akin, yung iba nagsasabi, eh ba't di mo ba ipaglaban yung vaccine? Pinaglalaban ko ang vaccine. Pinaglalaban ni Banat Bay ang vaccine. Lahat tayo. pinaglalaban natin yan. Pero wala po sa aming kamay yan eh. Di ba? Kung minsan may problema po tayo, namimili tayo sa ibang bansa, ibang manufacturers, may logistics, ano. So it is, we already said our piece. Pero ito pong sinasabi kong may pagtulong para lang itong vitamin C. Namimigay ka ng vitamin C, eh ba't kayo nagagalit? Mm -mm. Eh, kung ayaw nyo po, hindi naman po kailangan. Hindi naman po natin pinipilit. Wala namang sabi, oh. oh, Am I misleading the people? No. I'm still saying that vaccines should be taken by our people. Yan po ang sinasabi ng mga eksperto. Exper yan mm -hmm. ang sinasabi ng lahat. So yan po. Pero isabay po natin yan. Na kahit na nga may mga vaccine o kahit na wala pang vaccine, ang sinasabi naman, at may pag-aaral din. Tingnan po nila yung FLCC mm -hmm. na page po na yun. Nandun ang pag-aaral ng lahat ng doktor. Clinical studies po yan. And for the record, ang sinabi po ng WHO, hindi sila against. Ang sinabi lang, walang conclusive study. Ang sinabi po ng Philippine FDA, hindi sila against. Ang sinabi pa nga ni Dr. Domingo, it is a very safe drug. So therefore, wag na po kayong magalit. At hindi po yan politika, tulong po sa tao. Kung gusto po ninyo, magbigay po kayong pagkain, vitamin C, vitamin D sa mga taga Quezon City dahil malalang malala na rin po ang sitwasyon namin.